shout out kay Tito. Ako pa sa iya. Nahuya ko kay guwapa. Salamat na kay Doc Sandro, shout out na sila no. Ay sa shout out na sila din no. Salamat din Doc. Salamat So yun naman lang ito kadali mga kalate. Sa Love This Max Dental Clinic, Dr. Pag-ibig ko lang mag-apaamo na itong ilang ano. Dili sa mga second floor sa Marimark. Kung gusto nyo magpa-check up dire. So yun po. Instead din si enjoy na ako lang man. So pa-check ko yung dala ako. Okay. I-check ko yung motif. Hindi lang yun mo. Bumaka. Yes. 1-3 missing, 1-4 missing, 1-5 missing, 1-6, okay, 1-7, okay, 1-8 missing, 2-1, 2-2 missing, 2-3 is, butang ng curry, C. C. 2-4 missing, 2-6, okay. Ay, 2-5 dito. 2-5. Okay. 2-6, 2-7. Missing. 2-8. Okay. Sarado rin po. 3-1. 3-2, 3-3. Okay. 3-4, 3-5. Missing. 3-6 plus 1. 3-7 plus 1. 3-8. Missing. 4-1, 4-2, 4-3. Okay. 4-4 hanggang 4-8 ang missing. So yung mga kalat naman siyang approve at dire sa ano. Para sa live. Dire na sa Marimark. Waiting naman ta. Kasi siya nga na ipapasta ko. Kaya try nila kung kaya mapasta or igabot. Pero shoutout sa tanan-tanan. Shoutout sa mga players ko. Diri sa Marimark, second floor. Atupad sa sa Buada Beauty Salon. Diri lang. Pwede ka na i-frame cleaner. Ako ba tayo? So, pwede ka na cleaner. Thank you. Hindi kaya, sir, is mo yung mamasake para kawain. Watch ka ha, may para, please, na ikaw na. Ano yung picture para malari lang ka. Order ka para ito. Ano ta sa tayo diri mo? Jing sa bayo. Ganit. Ganit. Sakit pa. Sakit. Ha? Sakit pa. Dito kita. Okay? Ito lang ako. Dito ko. Talaga.